What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so for today's vlog, hindi na tayo food venture ngayon. Isa na tayong adventure na talaga. So right now, we're going to Viento de Mar Resort. Dito lang yan sa Bacacay, Albay, dito sa Bicol. We will be having a small gathering ng ating mga fellow vloggers dito sa Bicol. Magkakaroon tayo ng konting activities and I'll be hosting them. Ang co-host ko later will be si Jasper ng Jazzy Venture Vlog. More love, more happiness. Oh, ganun siya. Ganun yung tagline niya. So magkakaroon kami ng program, mag-unwind of course, and at the same time kakaroon din ng meet and greet kasi parang first time din tong mag-meet yung ating mga fellow vloggers dito sa Bicol region. Really excited. Isang napaka-ingay ng kaganapan mamaya kasi sabay-sabay na magvo-vlog yan, di ba? Ano pa ba? Syempre lafang, food, hindi mawawala. At the same time, sa Viento de Mar sobrang ganda. Una, napakalawak ng place. Second, napakalamig kasi malapit siya sa dagat. And very calming kasi puro nature ang surroundings. With cabanas, ayan, meron tayong cabanas din. Kaya thank you so much Viento de Mar for accommodating us. Visit Viento de Mar Resort dito sa Bacacay, Albay. Ayan, so kasama natin ating sister, siya ang ating driver for today. Ayan, so i-drop off niya lang ako kasi may lakad din siya. Hindi ko alam kung saan pupunta na naman to. Char! So malapit na tayo. So see you there! Panahon. Maraming salamat din po sa aming President. Thank you again sa mga officers and kay Sid, no? O mga fake news. Na magbibigay ng di magandang halimbawa sa mga manonood. So ngayon, kami ay may activity, nag-groupings kami. Kasama ko si Jasper, and nandito din si Shocker, and of course si Mark ng Matigsom PH. Kami ang magkakagrupo. Kami ang Team Mahara! Tapos na kami gumawa ng cheer. Ang tagal nila, my gosh. Basic! Ayan. Yan sila guys, so hindi pa sila tapos. Patatalo lang naman yan. Ayan na! Once again, Team Rainbow! Hello everyone! Welcome to my channel, J-Pang Vlog! Again, thank you! What's up mga katiksom? Henry Vival from Matigsom PA. What's up mga kanong? Miles para the vlog, ang tomboy vlogger ng Albay. I am the girl. I'm the boy! I'm bakla! I am a tomboy. Rainbow team! Yeah! Go, go, the rainbow! Triple treats! So what's up guys? I am Cooper. This is The Vlog. Yes! Matigsom PH! Kami ang Triple Treat, ang grupo ng maliliit. Kami ang Triple Treat, ang Palakpakan niyo naman! malalalit. Yeah! Team Mahara! Kami ang Team Mahara! No harap, No revenue! Yeah! Team Maalso! Spartans! Ano si? we are Malson. We are Malson. We are Malson. One, two, three, go. I'm born. I'm Ray. I'm Ray. I'm Jor. And we are Dina Virgin. Dito na si Bon James
kasama niya si Jody. Nandito na si Jonah, kasama niya ay Stacy. Ang Sarah ay si Ray. Ayun na! Ba't daw na yung tawa, bakla? Alalalalalalala! Ready pa ba ako? Hindi na. Get out! Ay, taray naman pala kasi. Wala pa nga. Oh, grabe naman si Ma'am Mitch. Oh. Anong sabi ng drawing ni Henry sa drawing ko? Wow. Pambagas na. O nene, makaribis din may patungan ito. Hindi, tagsawa, kamalig, bigas. Aso ni sa araw may ano na. Ay, so malilipot. Sa likod, Sa likod po. Sa likod. You know, I don't consider a vlogger na puro fake news and negativity yung binablog, no? Hindi ko siya kinukonsider as a vlogger, no? Because a true vlogger should be a good influencer, no? What defines a true Bicolano vlogger? Which are the following: creative, impactful, has quality content, and of course, growth-oriented. Creativity kasi, innate na yan sa ating Bicolano vloggers. Agree ba kayo, guys? For example, these are my content for now. Gusto ko mag-improve for the next content. Ganon tayo. Hindi tayo mag-i-stay sa comfort zone natin. We should always explore, develop, progress. And never settle for less. Tama ba, guys? Yan. And of course, impactful. Whatever that we post online, it is going to give impact on other people's lives. We also have to have quality content. Yes, papasok dito yung vision natin, yung mission, yung goal, yung audience natin, yung niche. Unang-una dyan, ano yung mission natin ba tayo nag-vlog? Ano yung goal natin? Makapagpasaya ba? Makapag-share ng talent? Mailabas yung tunay na tayo? Because vlogging is a mirror of ourselves. And less growth-oriented, syempre, dapat nag-grow din tayo. Hindi lang sa numbers. Kasi madali lang yung numbers na magpa-subscribe. Pero yung growth na yan, dapat makikita mo yan a year after. May look back mo yung mga videos mo, ganito pala ako. But now, look at me. Diba? And last but not the least, having all this said, magkakaroon tayo ng unity as a group. So yun lamang po. Thank you so much. Maraming salamat. Thank you. Alright, so tapos ang aming event. So kami ay free na to do anything here in Viento de Mar Resort. Dito lamang yan sa Bacacay. Say hi naman guys sa aking vlog. Hi! Subscribe nyo sa kanilang mga YouTube channel. Ano ulit? Isa-isa! Hi guys, subscribe to my YouTube channel, Ray Artero. Yes! Let's go! And of course, ayun, kilala nyo na yan, si Jassy Venture Vlog. And of course, si Shocker Vlog. Yes, let's go! Nakita nyo na to sa dati kong YouTube video. Subscribe kayo. Ang Yeah. tomboy vlogger ng Albay. Yeah! Alright, so nandito na tayo sa ating kabana. It's kabana number 5. Kasama ko si Jazz. Yes, dito kami mag-i-stay. Kaming dalawa. Correct. Charot! Okay, so paakyat tayo dito ngayon. Sana kasya tayo sa... Oh my God! Lumulubog. Wow! Ayan siya. Napaka-peaceful dito and napaka-ganda ng hangin, napaka-fresh ng air. And nasa Cabana 5 kami ngayon and may mga kabayo pa guys, oh. Wow. Laki ng hacienda ko. Yang mga nakikita nyo, yung naaabot ng inyong mga mata, hindi yan sa akin. Okay, so kain na tayo. So kami kain lang, papiawan lang natin to. Truly. Yeah. Mukbang na! Mukbanginan. Mukbang. Excited na kumain. Okay, let's go eat. Hey guys, what's up? Dami natin, oh. Sabihin ka naman dito, man. Easy shot. Hi. I want you to find out. Good evening to us. I shout out. This
This is Miss Everything from Atixon PH. Are you ready? To rumble anything? Oh, so irritating. Viento de Mar is a very wonderful resort here in Bicol, Bacacay. Message mo naman sa mga vloggers. In If you want to English. vlog more, just try and try more. Yeah. Don't think that COVID-19 is now here because COVID-19 is like throw it off. Yeah. Ano naman sabi mo sa paggamit ng face shield? Kailangan ba or hindi na? I think that's nothing to use now because facial is cover our beauty. I am irritating. Ay, sorry naman. Mali yung channel na napuntahan ko. Kailangan pa ba mag-lipstick kahit naka-face mask na tayo? It's not for me because when you wear face shield and face mask, lipstick not useful because the face shield and face mask can cover it. Very good naman talaga si Miss Irritating. Ayan, meron yan basher. Meron ako dito nabasa, may basher ka. Ay, dapat may basher ka daw. Ano daw? Ba't mo daw ginagaya si Miss Everything? Anong kaibahan mo naman kay Miss Everything? No, Miss Everything is everything and I am irritated. Yeah. Ooh, out of it, mama. Chicka-ragga, la, well, yeah. One more time. Yeah. Everything. If I could, then I would. Good morning, guys! Iwan kami ni Jasper. Kala ko ba family tayo dito, BVG? It's a sunny day. Nandito kami. Nakapagbihis na din and everything. Yan. O, diba? Pupunta kami ngayon ng beach. But first, pang-fangar muna. Let's go! Skirt! Char! Tapos ang energy. So yun na nga guys, kami nga ng store. Nagulat ako. Nagulat ako bakala. Ganun talaga pag may mga kasama kang vloggers. Bigla na lang magsasalita. Gulat ako. So peaceful here. Wow, it's a sunny day! It's a perfect day to... Wala na akong boses! O diba, high tide ngayon! Hello! Hello! Thank you po, ate. Wala, masarap ng suka. Oh. Wow. Ketchup taste. Thank you. So ngayon, bumalik kami ng Berry Light dahil sunblock because you have to block the sun. Char, hindi kami natuloy mag-swimming. Hindi kami natuloy sa pag-banana boat dahil maalon. Sayang. Hindi safe. Hala siya, baby, hala siya. Gimingaw na siya. So yun na nga guys, di tayo natuloy mag-banana boat. Dahil hi, everything! Gusto yan! Expected things na pwede mangyari. So we have to accept and move on. And, pero so far, Hello. hello po. Ang ngipin mo, be. May mga tinga ka, be. Oh, huwag yung tinapay. Ito talaga. Let's go, motor.
with Miles Fargo Vlog. Alright, so nandito na tayo ngayon sa car. Kasama natin ang BVG fam. Pauwi na kami. Thank you so much sa Viento de Mar Resort for having us. We had fun, we had joy, we have seasons in the sun. Cheers. Excited kami sa mga future events ulit na mga ganito. Diba, Press? Yes. Oo, alright. Thank you so much guys for watching my video. And if nagustuhan mo yung aking video, please do not forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!